Hello everyone, it's Lou and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna show you my Lazada try-on haul. We will start with the pants. Guys, ito yung suot kong pants dyan sa post ko na yan. And matagal na to sa akin. And hindi ko sure kung na-share ko na ba to sa inyo sa try-on haul. So here it is. Meron lang akong tatlong pants na pinapaulit-ulit ko tuwing aalis ako. At isa to sa mga yun. Kasi guys, ang ganda ng pagka-green niya, ang ganda ng pagka-high waist. Hindi niya naiibit yung bilbil ko kapag umuupo ako. Tapos, wide leg din siya. I'm telling you that this is like one of the best pants na meron ako. And it has pockets. May pockets siya, guys. So anyway, off to the top. I don't like this. Okay, medyo nahilig ako sa corset type of tops, yung mga bustier tops. Kaya, yung sa Shopee haul ko, ganun din yung mga tops na nabili ko. Eto, super excited ako dito nung in-order ko siya. Kasi super cute niya and all. Kasi sobrang disappointed ako kasi wala siyang underwire. And I think, ayun kasi yung point kung bakit ka magko-corset top or bustier top, yung malilift. Yung mga jiggly melons dyan. For me, it's either na may padding yung corset or may underwire. Either lang doon. Like, hindi siya pwedeng magsama both. Kasi meron akong top na ipapakita sa inyo later na nagsama yung underwire at saka yung padding and hindi rin siya cute. Pero ito kasi, I mean, parang sobrang nadadrag. Yung melons ko na hindi na siya cute tignan. Like, mukha siyang mababa. So, the pants is obviously a 10. Like, a 10 talaga. 10 out of 10, kung pwedeng 11 kasi like favorite ko talaga siya. Pero this is a 1 kasi I don't think na magagamit ko siya. Look. No. Next one, we have this top and ito yung sinasabi ko sa inyong nagsama yung underwire at saka yung padding. Mukha siyang out of this world. Masyadong nakaumbok yung breasts at saka masyado siyang open dito. Because of the padding, medyo makapal kasi yung padding niya. Parang sobrang unrealistic. Also, medyo maluwag din siya for a size medium. Medium kasi lagi yung kinukuha ko sa mga online shops, mga ganyan. Maluwag siya. Ayan. So, kailangan ko pa siyang tahiin. So, the good thing, sobrang ganda ng pattern, guys. Sobrang ganda ng design. Sobrang ganda ng embroidery. Gusto ko to. Although, hindi siya ganon ka-stiff. Kasi usually sa mga totoong corsets, like legit na corsets talaga, medyo stiff yung mga ganito. Pero ito malambot, like tela lang siya. Natatanggal yung padding. Yan. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang ganda. I don't know if you noticed, pero mas realistic na. Kasi ito na talaga yon. Ito na talaga yung dapat niyang size. And also, dito sa edge, meron siyang strip ng silicone na super nipis para hindi dumulas yung damit sa'yo. Since wala tayong support dito, meron siyang support dun sa silicone. So, this top is an 8 for me. Medyo ano lang ako dun sa size kasi kailangan ko pa siyang kahiin. Kaya ka nga bumili ng size na yon kasi alam mong yun yung fit sa'yo. Tapos pagdating sa'yo, medyo malaki. And for the pants, I don't know kung na-share ko na rin to sa inyo, but high-waisted pants siya, tapos meron siyang lace detail dyan. And medyo wide leg siya ng a little bit. Hindi ko makita sa inyo. But ayan, may another picture ako pinost ko sa Instagram. Medyo matagal na rin to sa akin. And meron lang akong dalawang maong in my life. Kasi hindi na talaga ako nag-jeans. Kasi nahihirapan ako pag umuupo ako na napipisat yung bilbil ko. Sinisikmura ako kasi naiipit masyado yung tiyan ko. So, you know, nagusto ko talaga to kasi this is one of the 2 maongs that I have. This is a 10. Okay, I love this top kasi nagandahan ako sa quality niya. Marami na ako nabili. Marami na ako nabiling mga ganitong type of hubadera tops na hindi ko na-share sa inyo sa mga try-on haul kasi ang pangit niya at ang nipis talaga nung tela. Alam niyo yung white version na ganito na medyo satin? Sobrang nipis niya. Kahit yung seamless na nipple silicone cover ko, sobrang halata. But this one, guys, sobrang ganda niya as in. Tapos pa-X siya sa likod. Basta nagagandahan talaga ako sa kanya. Ang ganda ng pagkakagawa, ang ganda ng pagkakatahi. It's not something na you think hindi tatagal sa'yo. Guys, ang ganda ng quality niya. Baka may umaamoy ng puwet ko. Nag-aamoy ka na naman ng puwet. Ha? Nag-aamoy na naman ang puwet yan. Ano na naman? Nakita mo na naman. Nagbibidyo na naman si mama. Nagbibidyo si mama. Ha? Gusto mo na naman ng singit. O, ayan. Yes! Super cute ang baby. So, before ko ipakita sa inyo ang aking mga puffy dresses, papakita ko muna sa inyo itong dalawang super cutie bags.
Super mura lang nito, guys. Ayan, nakuha ko sila sa Lazada. So, this is the first one. So, corduroy siya, guys. Ayan. Pero ang cute niya, guys. At saka sobrang dami mong malalagay sa loob. Like, ayan, andyan yung mga wallet ko. May 100 nakakalat dyan. Pero sobrang spacious niya sa loob. As in, sobrang dami mong malalagay. Nalalagay ko dito yung power bank ko. Lalagay ko yung eco bag ko kapag mag-grocery ako. As in, sobrang daming malalagay sa loob, guys. And this one, super cute, guys. Furry siya na ganyan. Tapos, sobrang spacious din sa loob. So, ito yung comparison nilang dalawa. Mas malaki to for sure. So, meron din tayong zipper dito sa loob. Pocket zipper. And ayan siya sa loob. Sobrang daming malalagay, guys. Oh my gosh, ang cute nitong outfit na to. Ang cute nitong outfit na to. Ito yung susuot ko next time. Ooh! Kala mo makakapagsuot ng ganito sa labas. Okay, off to the puffy dresses. Ano ba yun? Ano ba yun? This is my first puffy dress. Dumudulas ka, anak eh. Ano, gusto mo lang ganyan? Upo ka lang dyan. Gusto mo lang karga. Nagsa-sightseeing ka ba sa labas? Ha? Ano bang tinitingnan mo dyan? Ito yung sinuot ko nung nag-vanity tour ako at marami nagtanong kung saan galing itong dress na to. So, link nasa description box, you guys. And this is super cute. As in, super dainty niya. Lalo na ngayon magsa-summer na. Magsa-summer, pero madalas umulan. Pero you know, you get my point. Magsa-summer na and medyo nag-open na rin yung mga resorts sa mga staycations, tsaka sa mga beach, ganyan. So, this is perfect, you guys. Oh my God, this is so cute. Dami mo ng kisses. Ang yaman mo sa kisses. Mas mahaba ito ng konti compared doon sa watercolor, blue, pink, violet dress natin from our Shopee haul last time. So, this is super cute, guys. Mukha mabait. Mukha ka natutulog ng 9 p.m. Tapos magigising ka ng 7 a.m. So, this dress is a 10 for sure kasi sobrang comfy niya at super cute. And actually, noong December, madalas ko ito makita sa Instagram na suot sa mga family pictures. And last one for this haul, guys. Super excited ako pakita sa inyo to kasi hindi ko pa ito napapakita sa inyo. But this is super cute. Oh my gosh, princess vibes. Maikli lang din siya, katulad siya nung watercolor puffy dress natin. But, oh my gosh! So, ayan yung print. Floral. Ayan. So, meron tayong string dito para sumikip yan. Look! This is a 10. As in, 11, 12, 13, 14, 15. Sobrang ganda niya, you guys. Sobrang ganda. As in, super ganda. So, if you can see, meron siyang black na tela lining sa loob. But it's not that long. So, I suggest na mag-shorts pa rin kayo, cycling shorts pa rin kayo sa ilalim. Kasi sobrang ikli niya. But, this is so cute, guys. Oh my gosh. Super puffy yung sleeves, oh. So, that is it, guys, for this video. A very quick try-on haul lang ng aking mga Lazada purchases. So, as usual, lahat ng links ilalagay ko sa description box below. Don't forget to like this video if you like it and comment anything sa comment section below. Thank you guys so much for watching. Thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye!